So guys, may dumating sa Shopee and kaya ako nag-video ngayon kasi nagtataka ako kung ito ba yun o hindi kasi parang magaan eh. Ang in-order ko guys blood pressure, yung tama naman pressure pero iwan kong ito ba yun. Diyos ko, pala rin. So, ablihan ko sakto lang. Hala, mali na. Gusto may lang yatag eh. Kaniyo. Napay nakalagay diri. Shipper, Rex Shop 430 tapos may shipping na dagdag 470 lahat niya. But itong Eastern Shop eh. Guys, may ilang gihatag. Nga akong gi-order kay para sa blood pressure. Ngayon niya. Eastern Shop eh. Ito ang blabi kung saan eh. Binuang. Nail cutter, gunting. Yung sa amin ho. Makasok ko nagdugo. Ikaw talaga. Sintaan eh. Patulpo tong. Tuloy po ang kaso. Ang sa amin ho. Sintaan eh. Para logits ko po. Shopee, di mo akong gi-order. Pagtarong na mo ay, noon sa mo ay. Skas mong kwarta. Balik. Ito ipakita. Manilang gatag. Manilang gatag. Sintaan eh. Saan yung gunting sa bolbol? Suplada ito Malaglag ka sana. Nalaglag nga. Daan pa lagi, kigaan kayo. Bisa na mao. Saan may pagbalik? Dong! Huwag mong tanggapin yan, ha? Hindi pumila yan. Mahal na ba kayo niya? Kanira gihatag. Yan pasko sa mukha mo ito Gani, nag-video ko. Ito yung panigi ka. Banto grang dugay na abot, kaya inyo pa rin sindikato. Pag inulit mo pa yan, ino ang pupukpuk ko sa'yo.